The world and can disengage parents and relatives. That's indeed a magical. To be given life is a gift. To be given a chance to celebrate the gift of life is a blessing. A happy and blessed afternoon. Naimbag nga daw, masantos yung araw mo si kayo namin. Welcome to Kaisler Zane first birthday and baptismal celebration. Today is a special day, not only because we are celebrating the birthday of Kaisler Zane and welcoming him to the Christian world, but also because God has given us His wonderful opportunity to gather here to make Kaisler Zane feel special and see how much we love and care for Him. So ayan, are you ready to meet the baby star of today's celebration? Wala po akong naririnig. Tagalogin ko. Gusto niyo na bang makita ang may birthday ngayon? Wala pa. Di pa sila kumain eh. Gutom na po ba kayo? Konting hintay lang po at hindi pa rin naman tapos sila Kuya Cook. Ano po? So, ayan. So, with further ado, ayan, your wish is my command. Ladies and gentlemen, a warm round of applause for our celebrant, together with the proud parents, Ma'am Nicole and Sir Jan. Ayan, so please welcome Kaisler Zane. Ayan, palakpakan naman po natin ang celebrant ng and to start our program, Tita Lynn, tuloy po po niyo. Ayan, Tita Lynn, halika, lead mo yung prayer natin. Tumayo po tayong lahat para paggalang po sa ating Panginoon. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, please po kami lahat sa nandito, lahat sa aming okasyon na ito. At naway pagpalain po ang batang ito na nasa malakas ang katawan, pati na po kanyang mga magulang. At lahat po ng nandito, mga ninong at ninang, mga bisita. At sana mabusog silang lahat at walang kuhang sakit sa mga niluto namin. God bless po.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan, thank you, Nanay Lynn. Siyempre, hindi mawawala dahil first birthday celebration nga ni Kaisler. So, blow the candle muna si Kaisler. Kakantahan muna natin siya. Kantahan na natin si Kaisler. Ayan, lahat po tayo kakanta, Yung mga bata, if you want to join, dito sa harapan kayo, yung mga bata. Dali, para mas maganda. Mga bata, dito tayo sa harapan. Dali na. Okay, lahat po, punta doon. Lahat ng mga bata, saan yung mga nakasundaro, ang gagandang gagwapo naman ng mga batang to, ayan. Join tayo kay Kaisler Zane para sa kanyang birthday song. Ayan. Oo, diba ate? Ang dami na. Diba? Ang saya-saya. Marunong ba kayo lahat kumanta ng happy birthday? Wow naman! Okay. Yung kantang hindi pa gutom, ha? Yung kantang nakakain na kahit hindi pa. Okay? Ayan. So, kakanta tayo. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kuya, pakipatay naman muna saglit. Yung mas mabilis naman na, yung mas mabilis at mas malakas. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Pakihipan na ang kandila mo. Hipan mo na, mami. Ikaw na umihip. Ang liwanag. Yehey! Alakpakan natin si Kaisler. Ayan. So, mga bata, huwag mo sabing hindi ka handa. Ma'am, sinabi ko sa'yo yan kagabi. Message ko para sa anak ko, sana lumaki kang may takot sa Diyos, at sana palagi kang malusog. At gagawin ko lahat para matapos ko pa yung pag-aaral ko at mabigay ko lahat ng gusto mo. Happy birthday, anak! Nahihiya ka, sir, ha? Ayan. So, habang naghihintay tayo, may I call on muna mga ninong at ninang naman natin. So, together with your gifts na rin, kung meron man po kayong bit-bit. Ayan. So, I have the list here by the ninong and ninang. Ayan. So, ito muna. Lolo June. Asan si Lolo June? Wala pa si Lolo June. Si Lolo Bong. Lolo Bong. Pati si Lolo Bong wala. Lolo Bong, halika na po. Ikaw muna, Lolo Bong. At ikaw ang nasa una sa listahan. Yaman din na lamang. Dito ka, tatay. Dito ka po. Ayan. Birthday message po para sa celebrant natin. Happy birthday, Apo. Message po. Panangaruyo. Sana lumaki kang malusog at hindi ka pa ngayon. Given na yun. Happy birthday. Ayan. Salamat po. Si Tita Bea naman. Tita Bea. Halika na. Halika, asan? Halika. Dali. Birthday message mo kay PJ. Anong birthday? Happy birthday, PJ. I love you. Buti pa si ate. Hindi nahihiya. Doon ka muna, picture kayo. Ayan, Picture muna kayo doon. Picture muna kayo. Picture muna kayo doon.
Happy birthday, PJ. Sana lumaki kang mabait, malusog, at may takot sa Diyos. PJ, happy birthday. Be good to your mama and Papa Janjan. I love you. Picture mo. Happy birthday, PJ. Sana lumaki kang may sa Diyos. I'm always be here to be your mama number. Ayun, Lola Mean. Lola Mean nga pala. Ikaw, huwag mo naman masyadong papahalata. Happy birthday, kay Thursday. Sana paglaki mo, huwag pasawa kay mama. Yan, picture po kayo, ma'am. Picture po. Lola Cathy, wala pong walang ligtas dito. Pag ikay tumakbo, susunduin kita sa bahay mo. Ano na, ma'am? Birthday, PJ. Love you, PJ. Mami, picture po kayo ha. Sa mga bisita po natin, Happy birthday, PJ. Sana lumaki kang may takot sa Diyos at huwag kang pasaway. I love you. is that a gift for baby? Ayan. So, pakibigay na po sa kanya ni Nang Jane at bubuksan na nila ni Mami. Ayan. Habang nagbibigay ka ng message, siguro may meaning din yung nung regalo mo. So, paki-definite sa amin kung ano yung meaning ng regalo mo. Ano po, yung frame na yan, nandyan po lahat yung from first month to 1-year-old na picture ni baby. Very hands-on naman si Ninang. Birthday message, Mami. PJ, happy birthday and welcome to Christian World. Sana lumaki kang healthy and mabait. Yun lang. Happy birthday! Thank you, Ninang. Picture taking muna po. Paharap po, Mami, yung gift niya. Mami, natakpan na si baby. Ayan. Huwag kayong mahihiya, ipakita niyo yung mga kaseksihan ninyo. Nako. Happy birthday, PJ. Sana hindi ka matulad sa ugali ng mama mo. Stay pogi. Picture taking mo na, ma'am. Pa-picture po. Ayan, so Ninang Dana. Naano na kanina, no? Same ba yun? Ninang at tita? Hindi. Hindi. Ninang Dana. Okay. So, happy birthday, PJ. Stay foggy, stay healthy. Thank you, Ninang. Si Ninang Charis naman. Happy birthday, PJ. Sana lumaki kang may takot sa Diyos. Healthy at saka lagi ka magpapakabait sa mga magulang mo. Thank you. Picture po. Next in line is si Ninang Laika. Oh, happy birthday, PJ, and welcome to the Christian World. Sana
wishing you a good health at sana lumaki kang ano. Lumaki kang may takot sa Diyos at sa mga magulang mo. Ayun naman talaga. Then next is Ninang Shaira. Wala si Ninang Shaira. Si Ninong Carlos naman. Ito yung happy birthday, PJ. Ang masasabi ko lang sa kanya, ay lumaki siyang may takot sa Diyos, lumaki siyang magandang ehemplo sa ibang kabataan at masinurin sa kanyang magulang. Happy birthday! Picture taking then. Next si Ninong Olimar. Happy birthday, PJ. God bless. Picture kayo, Ninong. Ninong OJ. Wala din. Ninong Brian. Happy birthday, TGI. Sana po lumaki kang sundin mo palagi ang payo ng mga magulang mo at good health. Happy birthday. Thank you po, Ninong. Next si Ninong Darren. Birthday, PJ. Wishing you all the best in life. Sana lumaki kang malusog, mabait at may takot sa Diyos. Thank you, Ninong Darren. Proxy kay Ninang. Ayan. So, last in the list is Ninang Charlene. Of course, meron siyang pinadalang message. Happy christening! Greetings to the little boy with lots of happy wishes. Welcome to the Christian world, baby. And happy advance first birthday, baby Kaisler Zane. Wish ni Mami Ninang sa'yo, naway lumaki kang magalang at may malambot na puso at magandang kalooban. At higit sa lahat, may takot sa Diyos. At sana gabayan ni Papa God ang iyong kalusugan at ilayo sa anumang sakit. God bless and protect you always, Baby Pogi. Sana'y magustuhan mo ang gift namin, Baby Pogi Kaisler Zane. Again, happy christening and first birthday, baby. Enjoy your day. See you soon, Baby Pogi. Love, Mami Ninang Charlene. And of course, Daddy Ninong Kelvin. So, ayan. And then, gusto ko rin namang hingin ang mensahe. Of course, ni Mami mo. Ayan. Si Mami ni Mami ko. Saan, Ma'am? Sa cellphone. Akin na, anak. Ayan. Hi, Ma'am. Good afternoon po. Hihingi po kami ng mensahe nyo para kay Baby Kaisler. Ayan po. Sige po, Ma'am. Sabihin mo na po. PJ, agi kami gusto ratay. PJ. Sulod ka, antok na yan. PJ, huwag ka munang iyak, ha? Tignan mo si Mami. PJ tot. PJ tot. PJ. Happy advance birthday and christening. Ang wish ni Mami sa'yo, lumaki kang may takot sa Diyos and be a good boy until you grow up, balong, and may the Lord bless you and God bless you. It's first time. Ay, kisasyan ba? Pare sa lamang tan. Parang lang din yun. Mr. Sin ba? Happy birthday ulit, Balong. Andito lang si Mami para sa'yo.
Enjoy your day. Hindi naman tumitingin. Love you, Balong. See you soon. Okay na. Ayan, inaantok na siya, ma'am. If you want, ma'am, pwede ka pong gumawa ng video message mo para maisama natin sa video clips natin for the celebration. Ano po? Okay po, ma'am. Padala mo na lang po kay Nicole. Ipapadala ni Nicole kay Ma'am Maylene. Ano po? Okay, thank you. Ayan. So, bago tayo pumunta sa much awaited na ano natin, which is kainan, so kakantahan muna natin siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kuya, pakipatay naman muna saglit. Yung mas mabilis naman na, yung mas mabilis at mas malakas. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan. Ay, pakihipan na ang kandila mo. Tita Len, suki-suki kita. Halika, Tita Len. Para i-bless yung food na kakainin natin. Ayan. So, tayong lahat para ma-bless si Tita Len yung ano natin, food. Ayun na po tayo lahat para makakarinig. Tayo po muna tayo lahat. Lord, pinagpasalamatan po namin kayo sa pagkain namin na lahat po sana makakain sa mga bata, sa mga ninong-ninang at lahat po ng bisita nandito. Sana po makakain po lahat at naway maging damot po sa mga kabusugan ng mga tao dito. Salamat po. Bless us, O Lord, this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ayan. So, pwede na po. Mga ninong at ninang, first po natin na mesa is doon po. Then, next to follow, ito pong natin. Then, stay put po kayo sa mga table ninyo because Daddy and Mommy together with our celebrant will having a picture taking with you po sa inyo lahat. Diyan po sa inyong upuan at mesa. Ay galing na ihahabol din. Ayan, Lolo, birthday message sa ating celebrant. Ito na. Gusto ko lang video sana naman siya mabait, good health, Ayan. Po, Lolo. Picture taking. Picture. Eh? Oh. Ma'am, dito dali. Hi. happy birthday. Umiyak. Umiyak ka naman. Dali na, isa. Ano ba yan? Si Tita na lang. Si Tita Lea na lang. Picture. Ayan, picture ka po. Tito Jun, sama ka po sa kanila. Daddy Jun, sama ka sa kanila. Ayan. Sige po, dala po kayo dyan. Ayan po. Ayan, tingin sa camera. Saan ba tayo? Ayan. Tita and Tito, tanggalin ng mask. Bilis na po. 1, 2, tingin dito.
Tutang puti. Okay. Napakahirap talaga magpaalam sa taong napamahal na sa'yo. So kanina pa si Kuya lang dito. Siyempre dahil nandito si Mami ng ating celebrant. So dahil malapit na rin po tayong mag-lap. So Ma'am Nicole, so meron na po tayong kaunting katanungan. Okay so Ma'am Nicole, so sa darating po ba na halalan, matutuloy na po ba yung pagtakbo ng barangay kapitan, si Sir June? Hindi ba po Sir June yung kapitan? Ay, haka-haka lang po yun. Siyempre si Mami, ayan Mami Nicole, ano po masasabi po natin sa mga batang nakijoin, lalo-lalo na sa mga ninang-ninong umalis na, sa mga kapitbahay, pupunta po dito sa Christine and the first birthday po ni Kaylor. Thank you sa lahat ng tumulong kagabi na nagluto sa mga ulam, saka sa mga bisita. Thank you so much. Okay, siyempre. Sige ate. So guys, ayan, dyan nga po nagtatapos ang pa-party ni Kaisler. So guys, don't forget to like and subscribe. Surprise mo delivery ko by Miss Mylene Palaba. Yan, of course, our catering services. At syempre po, muna
Alabay for other references. Maraming salamat po sa inyo. Lagi na po natin tatandaan. Keep safe everyone. God bless, and every kissing is a